Hello everyone, magandang araw. Ngayon, magluluto tayo ng corned beef. Ito ang isa sa mga pinakapaborito kong food, pero let's not make it boring. Gusto niyo malaman kung paano? Manood na! So bago tayo mag-umpisa, subscribe na muna kayo at pindutin yung bell para sa notification sa mga videos na darating. You know? Guys, bago ko pala makalimutan, mamaya sa last part ng video na to, meron tayong pa-shoutout. O, di ba? Tara na, umpisa na tayo. So ito guys yung mga sangkap na gagamitin natin. Isang lata ng corned beef na nagsisimula sa letter P, 1 head garlic, minced, 1 medium-sized chopped onion, 1 medium to large size ng kamatis or tomato, 1 medium-sized ng patatas cut into small cubes, 1 teaspoon of salt, around 2 tablespoons ng cooking oil or mantika, at pamintang durog. Magpainit na tayo ng mantika at ang unang gagawin natin, ipa-fry natin yung patatas. So, yan lang natin siya maluto hanggang sa lumambot ang patatas. Tapos, itabi muna natin siya. Ida-dry natin bahagya ang corned beef mamaya at ayaw natin ma-overcook ang patatas. Kaya kailangan natin i-separate muna. Sa parehong mantika, igisa natin ang bawang. After about 20 seconds, isunod natin ang sibuyas. Make sure mag-caramelize ang ating sibuyas. At isunod natin ang paminta. Ilagay na ang asin. Haluin ng bahagya at isunod na ang kamatis. Hayaan nating maluto ang kamatis, tapos isunod natin ang corned beef. Hayaan natin siya mag-simmer hanggang sa mag-reduce ang sabaw. At kapag medyo natutuyo na siya, isama na natin ang patatas. I-simmer lang natin uli for about 2 to 3 minutes at tapos na ang ating special na corned beef. Parang may namumuong corned beef silog. Sabi ko sa inyo eh. Guys, bago tayo magtapos, shoutout muna sa mga friends natin, si Denise Astillero. Sabi niya, pa-shoutout po. So, hello! Susunod, si Inday Lodi. Wow, sheriff di main yin. Nag-shoutout siya dun sa pork menudo na video.
Tapos si Raquel Kelly, sabi niya, I always watch your video. Wow, salamat. Guys, maraming salamat sa lahat ng mga nanood at nanonood ng aking video. Don't forget to like, comment, and subscribe po. At the same time, share na rin sa mga friends nyo. Oh, sige na. Maraming salamat at hanggang sa muli.